Dito lower back. Sa lower dito? Oo. Okay. Saka ito, Saan medyo parang medyo mabigat ngalay yung lagi itong ano ko, part na to. Yun lang ang problem mo, sir? Ngayon sa lang. katawan? Oo. Okay. Matagal na ba yan? Hindi naman masyado. Pero ang pinakaano dati, pag nagbubuhat ako, ito balikat. May times na siguro pag medyo mabigat na nananakit na. Nagiging stiff na yung balikat. Okay. Hindi ko na uli sinubukan dahil naminto na ako sa pagbubuhat eh. Sa pagod yan, na puyat. Ngayon, puro puyat talaga. First time mo bang pakairo? Oo, ngayon lang talaga ako magpapatunog ng buto.